Natural brightening na rin ang bigay nito. Kadalasan, nasa kusina lang din natin ang sangkap na mga pampaganda sa ating mga kutis. Kasama na rin ang dala ng kamatis. Sa kamatis, mamula-mula nagbibigay kinis, malambot sa ating balat. Kadalasan, ito ang maganda gamitin lalo na nagbibigay lambot, puti, lalo na sa palatandaan ng pagtanda ng kutis. Kalahating kamatis ang ating kakailanganin. Pagkatapos, kumuha lang din ng kape. Ang kape, mayaman ito sa antioxidant. Lagyan lang to. Dahan-dahan dito mismo sa may kamatis, ikalat. At pagkatapos, pwede na natin itong gamitin. Kadalasan, heto yung ginagamit pag nagkakaedad tayo. Lalo na andyan nag-uumpisa yung nangingitim ang balat, nagbabago yung texture ng kutis. At dito sa kamatis at yaman sa antioxidant dala ng kape, tumutulong na rin itong magbigay lambot. Sa paggamit, ilagay lang to sa ating mukha. Dahan-dahan, i-massage, ilinis, at ibabad natin to ng 15 minutes. Dahil ang kamatis, mayaman ito sa lycopene, vitamin C na nagpapaganda sa ating mga balat. Mayaman naman sa antioxidant, ang dala ng kape. Natural brightening na rin ang bigay nito. Kadalasan, nasa kusina lang din natin ang sangkap na mga pampaganda sa ating mga kutis. Kasama na rin ang dala ng kamatis. Mamula-mula, makinis, at maputi sa balat. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwede itong ulitin. Pansin mo yung ganda at lambot. Pagkatapos, pwede mo na itong dahan-dahan i-massage pataas para maiwasan na rin ang pagkaroon ng mga fine lines at mga wrinkles sa ating balat. Naglalaman na rin ito ng collagen. Kaya maganda gamitin para sa ating mga balat. Thanks for watching, guys!